QZ ang kampiyon. 2023 Champion of the Earth si Mayor Joy Belmonte. Ito ang pinakamataas na parangal na ibinibigay ng United Nations Environment Program para sa mga nagtataguyod ng programang pangkalikasan. Si Mayor Belmonte ang kauna-unahang Filipino elected official na ginawaran ng parangal kasama ang iba pang natatanging individual at institusyon mula sa iba-ibang panig ng mundo if this can be shown to be successful in one city, then other cities can be inspired to replicate what we've done. Alaga ka sa QC. Tinalakay ng iba-ibang departamento ang mga programa ng lungsod sa ginanap na subdivision forum para sa Homeowners Association ng District 1, District 2 at District 5 ng City Planning and Development Department. Tiniyak naman ni Mayor Belmonte na bukas ang lokal na pamahalaan para sa mga swestyon ng mga Q-Citizen. Ibinahagi ni Mayor Belmonte ang mga programa at inisyatibo ng pamahalaang lungsod laban sa pabago-bagong klima sa Regional Mayoral Convening ng C40 Cities para sa East, Southeast Asia at Oceania. Naging matiwasay naman ang paggunita ng araw ng mga santo at kaluluwa sa QC. Full force ang lokal na pamahalaan sa mga sementeryo para alalayan ang QC citizens na bumisita sa kanilang yumaong mahal sa buhay. Mapayapa at maayos rin ang barangay and sangguniang kabataan election sa QC. Base ito sa isinagawang close-out meeting ng Quezon City Disaster Risk Reduction and Management Office na inases ang mga naging aksyon ng pamahalaang lungsod sa nagdaang eleksyon. Nagpasalamat naman ang lokal na pamahalaan sa mga guro, pulisya, law and order enforcers, traffic enforcers, kawani ng City Hall at iba pang opisyal na tumulong upang masiguro ang maayos at payapang halalan. Bago pa ito, nagtalaga ang lokal na pamahalaan ng daan-daang tauhan sa iba-ibang voting precinct sa lungsod upang alalayan ang Q-Citizens na bumoto. May medical post pa ang QCDRRMO sa malalaking paaralan. Nagsilbing poll precinct sa unang pagkakataon ang tatlong mall sa Quezon City para sa 2023 Barangay at Sangguriang Kabataan Election. Pinangunahan naman ni Mayor Belmonte ang paghikayat sa mga Q-Citizens na gamitin ang karapatan na bumoto nakaboto din ang 50 siyam na persons deprived of liberty mula sa QC Jail female dormitory sa pangunguna ng COMELEC at ng lokal na pamahalaan. Nasa 1234 PDLs mula sa QC Jail male dormitory, ang mga rehistradong botante, 645 na PDLs na rin ang napabalik sa kanilang mga komunidad upang makaboto. Nagpasalamat din ang alkalde sa Quezon City Police District at kay District Director Police Brigadier General Rodrigo Maranan sa pagbibigay seguridad sa lungsod at masugit na pagbabantay sa nagdaang halalan.